Investment. What is an investment? An asset that is purchased with the expectation that it will generate income or appreciate in the future. O ito yun ang tinatawag na investment. Kasi lahat po ng binibili nating assets na alam natin na mag-generate or tataas ang presyo sa pagdating ng panahon ay nag-i-invest po tayo. Yan po ang investment. So bakit mag-i-invest tayo? Unang-una, kailangan natin mabit ang inflation. Yun po. Kasi ang inflation, sabi nga, it's a general increase in prices and fall in the purchasing value of your money. Pangalawa po, dapat natin ma-achieve yung mga financial goals natin. Ito yung gagamitin natin na instrument, yung pag-i-invest para sa mga financial goals natin. Pero kailangan natin alamin na may mga challenges sa investing. Dapat may disiplina ka. Disiplina sa pag-iipon. Yun ang pinakauna. Kasi wala tayong i-invest kung walang tayong naipon. So dapat doon pa lang sa pag-iipon, disiplinado na ang ating mga sarili. Kung meron na tayong naipon, then pangalawang challenge po ang paghahanap ng tamang investment na swak po sa atin. At lalo na sa financial goals natin. Diba? So, kailangan po natin malalaman yun. At later malalaman natin kung paano maghanap ng investment na swak sa atin at sa mga financial goals natin. Okay, so ano po yung mga options as investor? Una, meron po tayo tinatawag na direct investments. Okay, ang direct investments po are those in which the investor owns the particular asset himself. Kagaya ng pagkakaroon ng broker sa stock market. Dalawa pong pinakasikat, All Financial and MyTrade. Tapos, meron din po tayong government and corporate bonds. So, marami po tayong mga paper investments. Yun po yung dalawa, stock market and bonds sa corporate and government. Pangalawang paper investment po is indirect. Ito po yung investments made in vehicles that pull investor money to buy or sell assets. Okay, yan po ang example ng mutual fund. Mutual funds is an indirect investment. Indirect investment sa stock market or indirect investment sa government or corporate bonds. Kasi hindi po tayo ang nagma-manage. Meron pong mga fund manager na siyang nagtatrabaho para sa mga investment natin. Okay? So dalawang klase ng paper investment, isa is direct stocks. So yung sa stock market. So pag once meron kang stocks, ibig sabihin meron kang pagmamay-ari sa company. Kahit kung maliit lang yung stocks mo doon, ibig sabihin meron kang ownership pa rin sa company. So tapos, ito yung ginagamit ng mga company para mag-raise sila ng money for capital and expansion. Kaya nagbibenta sila ng stocks sa stock market. Dapat sa stock market po nag-trade. Sa kagaya ng Philippine Stock Exchange Incorporated sa Philippines. Examples po dito is ang SM, Ayala, Jollibee, BPI, BDO, Mega World, Petrol, Meralco, and Maynilad. Yun yung mga company na may mga stocks na tinitrade sa stock market. So Philippine Stock Exchange is it's a pamilyang sapi ng Pilipinas. O ibig sabihin ito po yung National Stock Exchange of the Philippines na kung saan dati merong dalawang stock exchange, Manila Stock Exchange and Makati Stock Exchange. Pero no 1992 na merge po sila at kaya nagiging tawag sa kanila is Philippine Stock Exchange Incorporated. Dito po ang mga company nag-trade sila ng mga stocks nila sa mga investors. So kung sinasabi nating pag sinasabi nating stock market, ito na po ang tinatawag dito po sa Stock Exchange Incorporated. Nag-trading sila. Pangalawa is yung Philippine Stock Exchange Index. PSEI is a stock market index of the Philippine Stock Exchange consisting of 30 companies. So ito po yung selected 30 companies na magme-mirror sa Philippine Stock Exchange. Diba? So dito pa lang malalaman na ng mga investor kung maganda ang status ng Philippine Stock Exchange Incorporated. So dito pa lang sa PSEI ha. So malalaking kumpanya yan, blue chip companies na selected po ng Philippine Stock Exchange Incorporated. So paano tayo kumitas ng pera sa stock investing? Capital appreciation, na kung saan ang stock price is rising and appreciating. So ibig sabihin lumalaki yung value ng ng stock market, yung stocks mo doon So for example, ang Ayala Land ng 2001 1.25 pero ngayon naging 34
34 pesos na ang presyuhan. So talagang ang taas ng value. So tapos Jollibee, kung nakabili ka ng 2001 at 6.87, now nasa 140 pesos na per share, di ba? Lalo nung April 2019, 320 ang value ng Jollibee. Kung nakabili ka nung 2001, tapos naibenta mo ng 300 pesos o kahit 310 last year, ang laki ng kinikita mo, di ba? So talagang kikita ka sa capital appreciation. Pangalawa, dividendo. Kung ikaw meron stock share sa isang company, tapos yung mga company is kumita rin sila, binibigyan din nila ng mga dividends ang mga shareholders. So ika nga, sinishare din nila yung mga gains nila sa mga shareholders. So kikita ka through dividends. Stock market, ang pros lang nito is maganda talaga ang stock market for long-term investment. At the same time, magandang paraan para mabit natin yung inflation. Ang cons po nito, do it yourself. Okay? Pag once mag-stock trading ka, direct, kailangan mong pag-aralan yung mga charts. Tapos pag-aralan mo na yung market, yung timing nito, tama ba ang panahon ng pagbili? Tapos kailangan mo magbasa ng mga news before ka magbibili kasi baka makakaapekto doon sa stocks na bibilhin mo. Pangalawa, kung may makita ka mga stocks, kailangan lang talaga ng malaking amount ng pera kasi ang capital po dito laki. Lalo na pag kukunin mo yung mga blue chip companies kasi tag 1,000 per share, di ba? Kung meron ka lang 5,000, parang wala din masyadong epekto. Kaya kailangan matuto kang maghanap rin ng ibang mga stocks. Kaya kailangan pag-aralan mo talaga ang bawat pag-invest mo sa stocks. Sa stock market po, isang volatile and risky lang po. Kasi every seconds, every minute, nagbabago ang presyuhan ng market ng isang stocks. 'Di ba? So napaka-risky po. Kung hindi pa natin alam kung paano mag-trade sa stock market, it's better to wag muna. Kailangan muna mag-aral para nang sa ganun hindi ka malulugi, hindi mawawala yung pera mo sa stock market. Kailangan din kontrolado yung emotion mo kasi dito sa stocks kung it's ang emotion dito, roller coaster talaga. Up and down. Kung nakikita mo yung mga roller coaster, up and down siya. Taas, baba, taas, baba. Tapos ang emotion mo, hindi mo makokontrol. Maaaring maubos ang pera mo dyan. Kasi pwede kang nakabenta ng dahil takot ka na maubos yung pera mo, binenta mo agad-agad, yung pala bumalik taas, wala na, naibenta mo na yung stocks mo ng palagi. Kaya kailangan nating pag-aralan ng mabuti ang stock market. Sa mga baguhan, hindi po recommended ang stock market. Okay? So yan po ang My Trade dashboard, isa sa mga partner companies ng IMG, My Trade. May kikita natin yung dashboard ng My Trade. Dito yung mga makikita natin yung companies, tapos makikita rin po natin yung mga symbols nila. At the same time, kung magkano ang presyohan sa pagbibili, ilan ang bibili, magkano ang presyohan sa nagtitinda. So buy and sell nandito sa My Trade. So bakit po tayo mag-invest sa stocks? Kasi mga consumers tayo. Lahat yan consumers tayo, di ba? Services ng bangko, gasoline stations para sa transportation natin, mga 7-Eleven, di ba? Lahat po yan, consumer tayo. Kailangan natin mag-invest. Kasi kung kikita sila sa atin as consumer, dapat kikita rin tayo sa kanila. Para pantay po. Yun, kaya po tayo is hinihikayat na mag-invest. Kasi para nang sa ganun, tayo rin po ay kikita sa mga company ito. Hindi dapat lahat ng panahon sila lang ang kikita sa atin. Dapat tayo rin. Kasi ang Pilipino po, nasa consumer economy. So dapat mag-invest rin po tayo para pag maraming bumibili, tayo rin ay kumikita din. Okay? So tingnan po natin ang 10 years challenge ng stocks, di ba? Kung 2009 magkano lang ang presyo? 2 pesos, 7 pesos, 6 pesos, 105, 2 pesos. Pero noong 2019 after 10 years, tingnan mo, ang lalaki ng presyo. 'Di ba? Kung nakapag-invest pala tayo ng 2009, milyonaryo na tayo ngayon kung nakabili tayo ng maraming shares.
Pero hindi pa huli ang lahat. Kaya tayo nag-aaral para nang sa ganun, alam natin kung paano magsimula ngayon. Okay? Pangalawang paraan po is bonds. Ano yung bonds? Ang bonds is fixed income investments are essentially loans from an investor to a company or government. Bond investors receive periodic payments based on the interest rate at which the bond was sold. Ito yung ginagamit na paraan ng mga gobyerno at kahit ng mga private corporation para raise sila ng money for capital and expansion, di ba? Ibig sabihin po nito, umuutang din po ang mga private company sa mga investors, di ba? Or kahit ni government, umuutang po sila ng bonds para sa mga projects. Ganoon po 'yun. So, interest payments po ay ang paraan na para kumita tayo kasi sa bond naman, bond investing, meron pong mga ano 'yan, interest rate kung mag-ano depende sa term na kinuha mo na bonds. Merong 3 months, 6 months, 1 year, 'di ba? So, maganda kaya kumikita tayo is through interest payments at ang payments po dito, ang kita natin guaranteed. Guaranteed ang income. Lower risk compared to stocks. Kasi kahit na anong mangyari sa stock market, kung naka-invest kayo sa bonds, kung magkano ang ano niyo doon, magkano ang terms, babayaran ka talaga ng babayaran ka ng company or ng government kasi utang 'yun. Pangalawa, ang cons nito is kung diretsong usually ang accessible lang ito sa mga malalaking institutional investors kagaya ng mga banks. Usually pag sabihin mong government, meron silang bangko na doon nila isang bultuhan, binibigay na yung bonds at ang bangko na ang magre-retail. Ganun po 'yun. Kagaya ng mga private corporations na San Miguel Corporation. Para sa Bulacan Airport nila, meron silang isang bangko na doon nila ina-assign na ang magbenta ng mga bonds sa market or sa mga investors. Kailangan lang talaga ito ng large amount of capital. Kung maliit pa yung capital natin, pwede naman tayo sa ibang paraan na investment na pwede rin connected sa bond investing. So, ngayon, anong klaseng investment ang gusto mo? Stocks or bonds? So, kailangan muna nating malaman yung investor risk profile. Unang profile po, conservative. Dito sa conservative, ito yung investors wants to protect their money while giving it space to grow through low risk investment funds. They want to preserve their savings, take advantage of the opportunities, and still reach their goals as early as 1 to 3 years. So konserbatibo yung mga investor. Gusto nila nakikita yung pera nila. Kaso nga lang, low risk siya, maliit rin din maliit rin din ang interest na kikitain ng isang investor. Pangalawa po, moderate. Moderate investor is moderate aggressive investor. You want balance of your capital growth and protection. You prefer the combined benefits of bonds and equities as a way to reach your goals while building your financial nest for the long term. So ito 50-50. Ang gusto ng investor is kikita siya pero ayaw niya masyadong risky. So ang pwede siyang mag-invest sa mga balance fund na 50% bonds, 50% sa equities or stock market. Pangatlo is aggressive. Aggressive is you are committed to invest for a long term, knowing that you may encounter market downturns along the way. So ibig sabihin, long term is pangmatagalan. So usually po dito, ang mga kabataan ang mga agresibo kasi nga mahaba pa yung panahon ng pag-i-invest nila. Okay po. So dito dapat kontrolado mo yung emotion mo kasi ang market is down and up, di ba? Down, up, ganon-ganon lang 'yun. So kailangan po natin ng emotion is kontrolado. So dito sa aggressive, you want to increase the earning potential of your money for maximum profit and meet your goals. So kaya kailangan sa ating palang sarili, alam natin kung sa anong klaseng investor tayo para nang sa ganun, pag nag-i-invest po tayo, kung conservative, moderate, or aggressive, alam na po natin kung saan tayo swak na investment. Okay, building a long-term investment. Rule of 72 by
Albert Einstein. Rule of 72, kung meron kang 10,000 sa bangko, tapos ang bangko 1% ang binibigay, apply the rule of 72, 72 divided by 1 equals 72 years. Kung nag-start ka ng 20 years old, magiging 20,000 pag 90 years old. Nagtanong, maaabutan pa ba natin? Di ba? So, kailangan natin matutunan yung ibang mga investments. So dito, may sabihin natin 4% na nakita natin. Kaso yung na-invest to sa time deposits or sa bonds or mutual fund, fund. Meron kang 29 at the age of 29 years old, meron kang 100,000. Tapos one time big time investment mo sa 4%, pagdating ng 47%, naging 200,000 na. Pagdating ng 65 years old, nagiging 400,000 na. E paano kung meron pa palang mas maganda sa equity mutual funds? 72 divided by 12 equals 6 years. Every 6 years, nagdodoble yung pera mo. Kung at the age of 29, meron kang one time big time na 100,000 investment, after 6 years, nagiging 200,000. After 6 years, nagiging 400,000. After 6 years, nagiging 800,000. Di ba? Ang laki. 53 years old, naging 1.6 na. 59 years old, nagiging 3.2 million na. And 65 years old, nagiging 6.4 million na. Di ba ang laki? Sobrang laki ng tinubo ng pera mo. Dahil kung alam mo yung how money works, magagamit mo ito. Di ba? People who don't understand how money works, they end up working for money. But people who understand how money works, they let money work for them. Di ba? So kailangan natin matututunan. Kailangan natin alamin kung anong klaseng investment swak para sa atin. Para nang sa ganon, yung pera nagtatrabaho para sa atin.